Ito naman po ang atin yung lakwachera. Ayan, umaura-aura tayo. Yan. It's lunchtime guys. So, meron tayong spaghetti pababa at pataas. So, tikman natin. Nilagyan ko siya ng olive oil and olives. Yun ang gusto kong sabihin. Nilagyan ko siya ng, syempre may olive oil tsaka olives. Yummy. Tikman natin spaghetti. Ang sarap. No matter what Ang sarap guys. Friday. Babushka! Hi guys! So, eto na naman po ang ating lakwachera. Ayan, umaura-aura tayo. For today's video ay lunch natin ay Spaghetti, pababa at pataas. So, tikman natin. Hindi ma-download. Ano yun? For today's video ay lunch natin ay spaghetti. Nilagyan ko siya ng, syempre may olive at saka olives. Yummy. For today's video ay lunch natin ay spaghetti. Ano ba to? Petit spaghetti. Spicy spaghetti with more olives. O, ayan. Tara, kain tayo. Pwede ba na ako mag-post ng For today's video ay Nan? lunch natin ay ng reels na gumagamit ng filter, di ba? yeah. Baka naman, pati yung bawal pa. Ano ba to? Petit. For today's video ay lunch natin ay spaghetti. Ano ba to? Petit. For today's Why? Why are you asking? For Hindi, baka bawal yun video eh. ay lunch natin ay Gagamit ng filter. ano ba to? Pet. For today's video ay lunch natin ay spaghetti. Ano ba to? Alam mo naman Pet? si Michael, ang daming bawal. For today's video ay lunch natin. Hello, 6 viewers. How are you today? Spaghetti. Ano ba to? Let's Pet? eat. Pwede na may filter. Mukbang. Spaghetti, pababa at pataas. Tikman natin. Thank you sa thumbs up. Who are you? For today's video ay lunch natin ay Ay mo kasi tumabi sa akin. 13 viewers. ano ba to? Pet. For today's Paano video naka-join ako ay sa'yo? lunch natin ay Ha? Saan? spaghetti. Hello, 13 viewers. Ano ba to? Pet. Shout For out. today's video ay lunch natin. Saan ba? Ang sarap niyo. Mahal nga. Ay, naka-live pala. Naan. Alam mo na, pag naririnig kitang may sound dito, tas dito nagla-live ako na ano siya, Ano? na demonetize. Hindi nga. Nee. Hindi yan, yung music na ganito. Kaya, pero wino-workout ko naman. Hindi nga lang nakatikim yung ano mo. Bisita mo. It's alright. Na ano to, tingnan mo mamaya.
olive oil and olives. Yun ang gusto kong sabihin. Nilagyan ko siya ng, syempre may olive oil tsaka olives. Yummy. Tikman natin spaghetti. Ang sarap. Parang sarap na sarap. Ang sarap, guys. Sarap naman talaga. Babushka! Hi! It's alright. You were always to me. Okay, we will look. Hello, 7 viewers. Pardon. Pardon. Uy! So, eto na Uy! Pardon. Nine viewers. Hello. It's lunchtime, guys. So, meron tayong It's spaghetti alright. pababa at pataas. So, tikman natin. Nilagyan ko siya ng olive oil, and olives. Yun ang gusto kong sabihin. Nilagyan ko siya ng, syempre may olive oil tsaka olives. Yummy. Tikman natin spaghetti. Ang sarap. May kumakanta. May kumakanta sa Pag background. ako na Malayo. copyright dahil sa'yo, Wow! babawiin ko yung kanta mo. Sabi ko, ulitin mo. Yung kantang yung mga copyright, ah. Yung ano yun? Uy, nag-post ako yung nagkakantahan tayo. Kung Hindi balak, naman ako na-violate. sure ka. Hindi na maganda yung boses ko. Nag-automat. Di ba may tinatawag na iyan, ini-scan? Pag ba copyright, ibibigay niya agad o hindi? I think hindi naman kasi mas ano yung ano. I think hindi. Hindi. Ang tanong ko, if halimbawa ano ko lang music, tapos if may copyright, ibibigay ba niya agad? Na wag mong gawin niya may copyright? Yung iba. Pero yun kasi, kanta, ewan ko. I think hindi naman. Kasi yung boses naman na kumakanta, di mo maalam kung boses ba yun o ano. Ang galing mong lait, no? Pakiulit. Ulitin mo. Ang sabi ko, ho, Etong bawin mo yung ang sinasabi. sabi ko maganda Ang sabi yung mo. boses. Dapat mag-video tayo. Ang sabi ko parang anghel yung kumakanta sa Hoy, pag sinabi mo anghel na sabi. Mabubulunan pa ako eh. Di ba kaya, hindi naman yung kasi pangit daw eh. Sabi Nino. ni AI, ano ba, hindi ko, wala akong ma-detect na Hindi ko ma-recognize. Sino to? Ano to? Parang wala to sa ni-research ko na sa bago, sa kapanahunan. Wala. Hindi nag-exist. Sabi niya, balintata. Call a friend. Please help me today. Wow, tawang-tawa siya. Sabi niya, call a friend. Cool. Balintataw. Sabi din, balintataw. Wait.
Wait. Sabi hindi ba rin tao? What? What? Ano yan? No. We need one more. We need one. We need one more. So, Ano pag tatawagin mo? ano ka? Yung sa pawn shop? Papatol. Brilyante ng ano? Ay, ano na? Ang kanta dyan na. Wait lang. Okay, ang kanta dyan. Pero pinagtatanggol na si Edarna, ho. Pero chismisan, okay? Habi daw. Sa totoo lang, para naman baliw sa Ellen, sa tingin ko sa kanya. Kahit kapwa ako sa babae. Oo. Binigyan niya na lang daw ng leksyon oh, makabaliw. Sorry guys to hear, but niya police? yeah. Anyway, I don't know. Ano tingin sa Tatawa. niya? Sigado? Manood na lang tayo. Mayaman naman yun, kaya huwag mo na yung pagkaabalan. Oo nga. Sabagay, totoo yan. Hindi kami kikita ng pera sa ganoon. Charis. Ano to? Pero naiinis ako sa kanya, ha? Huwag ka na mainis. Ako naman. High blood naman to eh. Your video is uploading and it's being scanned for copyrighted content. Yan ang question ko. Yan ang minimin ko. Wala. Kung yan ba is pag ganyan siya and then sabi niya it's okay, that means no problem. Oo, yun Pero ang, minsan, ang binibigay niya huli. Alam mo yun? Ano ba pag monetize ka na, ganun. Pero baka naman kasi I think hindi masyado kasi hindi naman mismong... Pero baka naman kasi nga may usapan tayo, may tawanan. So hindi naman, hindi katulad ng buo talaga. Yung buong buo. Tapos yung kinukuha mo dyan sa Facebook. Tagal ng live ng Encantadia. Ayan. Uy, initin natin yung ano eh. Yung. Yan, Grabe naman, busog na busog ka, ma'am. Excited. Masarap na yung matamis kumain. Kunti lang sa akin, na. Ma'am. Dito lang. Ganito mo lang. Oo nga. Parang hindi naman ano. Ang bait na lang. Thank you so much. You know who you are. Box. Ilagay mo sa magandang mangkok, tapos videoan mo. Content din yan. Ay. We are watching Encantadia now. My God, may ano. Yes, sarap. Umaroon ka agad sa Devas sa sandaling ako'y lumisan dito. Doon mo natutuhayan ang lahat ng sagot sa iyong mga katanungan. May ano ikaw magkatas at ikaw ang kakain yan. Oh. Wow, grabe. Ito lang yung akin. Oo, yan ang sa'yo. Bidya, sabi niya ito lang daw yung akin. Kawawa naman ako. Uy, dalihan mo. Oh, dalihan mo, dali. Para mabash ka. Bidyahan mo. Baba. Ito daw yung kan... Wait. Ikaw na rin ibibigay ko sa'yo. Sige. Wow! Meron kaming ginataang bilo-bilo. Meron kaming ginataang bilo-bilo. O yan, ikaw na ang magkatas niyan kasi ikaw naman ang Grabe, kakain. ito yung akin. Yan Oo. yung iyo. Grabe. Ayan yung sa'yo, ito yung akin. Kawawa naman Bakit? ako. Grabe Bakit? naman guys. Okay na ba? Akin to eh. Ako nang hingi nito eh. Oh. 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 Grabe naman. Ay. Sige nga, dadagdagan ko isang kutsara.
Oh. Grabe. Oh. Dagdag mo. Grabe naman. O yan, madami na yan ha. Grabe naman to. Oh, dagdag. Show yung Ano ba yan? Oh. Kawawa naman ako. Oh. Tama na. Oh. Okay. Sa'yo yan, akin to. Hating kapatid kasi mas matanda ako. Bad? Sino si Bad? 20 yet. Hello. Oh, titikim din ako siya. Ay, iinitin mo yan? Oo. Di ba iinitin mo? Oo. Ayaw nga pala initin natin. Yes. Hello po, ate. Hello din. Taga saan ka? Napadami pa po ba? Napadami po po ba? Ano ay ang ibig mong sabihin? Anong napadami pa po ba? Shout out to 13 viewers. 13 million viewers. Anong napadami? What do you mean? Sa gabay ng mga nauna at na mayapa na. Sana lamang ay maging karapat-dapat tayo sa kanilang mga naging tagumpay. Diyos ko. Yung pagkain po. Ah, madami. Oh, gusto mo? Hingi ka. Subukan ko siya. Marvin Fernandez, 1369. Pa-shout out naman po sa kuya ko, si Jaja Colin. Shout out po kay Jaja Colin. Happy ni Bad 20 yet. Di na po. Bakit? Ayaw mo? Susubukan kita. Masarap oh. Ayaw mo? Subukan kita. Oh. Shout out sa iyo, Jaja Colin. Taga saan ka, Marvin Fernandez? Shout out sa yung kuya. Anong pangalan niya? Jaja Colin. Ano po lasa? Siyempre, masarap. Ito talaga. Masarap. Masarap. Ginagalang na Henry. Matagal na akong walang balita sa aking anak. Masarap. Lubha na talaga ang nag-aalala. Iniisip kong papayagang kitang sundan siya, hindi yun mangyari. Gusto mo? Masarap kaya? Iniwalag na sila sa Tebas, kaya ano man ang mangyari sa kanila, ay wala nang halaga. Mas masarap pa to sa nagmamahal sa'yo. Uy, ba't ayaw niya maon? Ang ganda naman po ng bahay nyo. Kaya paano mo magagawa? Yan, on. Sin ang katulad ni Nagaya. Mga bagay na hindi agad Naku, baby, hindi naman namin ito bahay. It's alright. Ta-na-na-na-na. May sumingit. Ha, ha, don't you know that it's alright? Yeah. Nasa work kami. Wala kami sa bahay, sa work. Nasa trabaho. Lunch time. Ano nangyari dyan? Galit. It's alright. Ayoko na, nabusog na ako. Sama na yun. Ah, kaya pala. Oo, nasa work kami. Lunch time, kumakain. Kusina. Oo, see, magbababaan na sila. Ama at kawal na kailangan pangalagaan si Nagaya, Mirena, Mira at Rira. Oh. So, babaan na yung mga taga-Encantadia. Saan bansa po? Mexico at Russia. Ano po? Saan bansa po? Saan bansa po? Mexico, Uy, nagbago US, sa Facebook. Russia. Ano Naging po? ganyan na siya, oh. Iba-iba naman talaga. Nag-update siya. Hulaan mo. Pag nahulaan mo, saan? Wala dyan sa mga nabanggit. Hulaan mo kung nasaan ngayon si Tatay Digong. Hindi ako ng tao sa kanya.
Para pong intense. Para naman may intense talaga. Nanonood kami ng Encantadia. Nanonood ka ba ng Bilis kumuha Encantadia? ka na ng sayo. Ito malinis to? Akin Gusto yan. niya ng Sige, ginataan. sorry yan. Ayan o, may ginataan. Ano yung baso mo, oh. Ginataan, oh. Gusto mo rin? Bibigyan kita ng ginataan. Wow. Ginataang bilo-bilo. Wow, bilo-bilo. Ayan, sarap. Patawarin mo ko, Emre. Ngunit Para kailangan pong ko silang intense to, sundan ah. para sigipin. Ayan, oh. Hindi mo mahitulugan. Masarap. Oh, ba't ba Darating hindi? si Kasapeya. Ay, Oh. patay. Allah. Galit na si... Yan po ulam namin ngayon. Ha? Anong ulam nyo? Yung ginataan? Ay, Ba, ibig sabihin niya ginataan na ano. ginataan tong ano, Dalhin si Akil sa ilog na mga alaala at ihagis sa tubig upang habang panahon na siyang nakapiit doon. Mahal na, Emre. Unawain niyo sana si Akil. Huwag niyo siyang parusahan. Nakikiusap masarap ako. to. Ang mga utos ng ating ina, Kain. hindi na maaaring pansuwayin. Kaya huwag ka nang humadlang. Ginataang bilo-bilo. Ang sarap. Ha? Sundin ang inutos! Oh, isa din siya. Pauman din, mahal na, Emre. Nagkalo-kulo ko na. Napatawad ang mga tumakas. Lalong-lalo na sa Pirena. Maging si Akil na hindi parusahan. Ay ituring niyo na rin ako. Hindi bilang kaaway. Ngunit tutol sa inyong di makatwirang tagda! Inuulam ba yun? Hindi naman yun ulam ah. Ginataan. Baka Ginataan. naman ginataang langka. Ginataang ano. Bilo-bilo. Bilo-bilo. Sega! Sulag! Ay, baka masaksak siya. Hindi ba patay? Patay na yun. Naglaban-laban na pati sa ano, taas. Encantar rin po pala ang pinapanood ng lakas ni Emre. Oo, nanonood kami ng Encantadia ngayon. Kinakalaban niyo si Emre. Diyos ko, naglaban-laban na yung mga taga, ano, Patay. pasaway. Ayan na. Dali! Isay mo na. Hindi mo tinulungan ni, ano. Sabi daw ni, kinalaban na si Emre. Dali! Tagal. Allah. Ano yun? Si Emre kinakalaban, pasaway. Sinira po nila Terra yung Esperanto. Nakakaloka tong Encantadia na to eh. Ayun, sinira nga. Sinira pa sa wife. Oh, sino yan? Yung manunood ka ng ingay-ingay, no? Kaya nakikita na. Baka kapatid yan ni Emre. Yan. Ano nga yan? Yan ang magiging internet sa Balaak. Kaya nga, siya nga. Wala na ang Esperanto. Wala na ang kapangyarihang pagmumula ng kasamaan. Di ba kinalaban nila si Emre? Yeah. Eh baka si Emre mamamatay. Adamus,
Adamos yung bilin ko sa'yo. Huwag mong idadamay si Nanay Mona. Galing ko no, manghula, no? Nakita mo na yan kasi kanina pa to. Alisin mo Ay. ang lahat ng alaala ng mga taong nakasaksi. Maliban sa Nanay Mona ni Tera. Galing ko na manghula. Ang galing mo. Sinira. Baka nakita mo na, kaya nahulaan mo. Mga ng Encantado at mga Miniave dito sa kanilang mundo. At ang mga kapangyarihan na amin ipinamalas. Ganun na rin ang aming mga hiwaga. Hello, 15 viewers. Shout out. Babalik na sila sa mundo ng mga tao. Babalik na sila sa Encantadia. Yes, babalik na sila sa Encantadia. Bakit mo ako pinibigay sa kanila? Anong ginawa? Ako pumuli ng mga pulis. Eh, ano nga doon? Di ka makakalaman. Patalastas po sunod niya. Sabi mo ko, Ikaw pwede magsama. Patalastas po sunod niya. Eh, nanonood ka kasi, kaya patalastas. Bukupay. 11 viewers, shout out, 2 thumbs up. Thank you. hindi ko masabi sa ngayon, apple pie. Apple pie, apple pie. Bigyan mo pa ng conditioner ko. Sangate Kid, for real. I thought of stopping na. Kung may mga araw na di mo pinaparamdam, tapos bibiglang kaparamdam mo. Eh, parang sarado pa. Kato ka na malakas. You wanted me to fight for you. Siyempre naman. 8 viewers. Ay, hindi ba sila kasali sa kakain? 2.0. Ay, di ba every Friday nandito sila? Ano nga? Baka may toast pa dun. Bansan Comedy Show Kaya naman. Pilipinas. Wag lang yung spaghetti ha. Masama ang ugali. Batang Nawa Hello 8 viewers. Magkano po ang sahod nyo dyan? nananawagan sa kanyang pamilya. Sakto lang be, para mabuhay. Sakto lang be, para mabuhay. May tutugon kaya. Kapuso ko, Jessica Soho. Para sa episode namin ngayong Sabado, naisip akong sorpresa Mahal. ng magaling kong eyewitness team. Oh my God. God, that is this. Oh my God. Yeah, it's not in the mind. Kasi ang daming bayarin dito. Don't miss your chance to win up to 50,000 pesos, mga kapuso. Join How us much? sa GMA Watch It Win promo. Manood lang ng GMA shows on air araw-araw at abangan ang QR code at code of the day. Mga sa inyong 50. TV screen. 60? I-scan ang QR code para mapunta sa gmanetwork.com. I-register ang inyong details at i-type ang code of the day. Get ready to win, mga kapuso, sa GMA Watch and Win Parang promo. ganun. Thank you po sa aming mapagmahal na pamilya, sa abilidad para ma-overcome ang mga challenges. Sa mga Yes. taong nagmamalasakit, na Oo. magagandang memories na araw-araw naming nalilikha. Sa blessings niyo sa aming bayan at sa mga kaibigan na nagpapasaya sa atin. Thank you po. Dahil po sa inyo, puno ng puso ang Pasko. Baka ma... Uy, tutok na tutok. Baka makapiright tayo. Sa shows, ba't hindi mo itry ang mga solid snacks na to, kadilkada? Daan-daanan muna natin. Para hindi marinig ni YouTube. Kasi pag narinig niya yung sounds ng ano. Laki po niyan. Sa amin 34 o 30k po. Ba, saan ka ba? Laki po niyan. Sa amin 34 o 30k po. Bakit saan ba? Ah, sa Philippines. Anong work mo? Mahal naman ang cost of living dito. Ang matitira na lang sa'yo, kunti na lang. Kasi may mga babayaran ka rin. Call center. Ang call center ba, ano, depende sa, ano, sa position. Ah, call center Google?
Google Map? Ano yung Google Map? Call center Google Map. Diba? Depende. May kape kami para sa'yo. Maxman coffee drink. Ito ang 3-in-1 coffee mo. Ang tagal ng patalastas. Like black ginger, red ginseng, panax ginger, Live kasi. stevia. For only 209 pesos, magigising ka na ng todo. Sulit to, kadilkada. Anong ginagawa nyo? Kayo nag-aano sa Google Map? Nag-aayos? Inaayos? Ano ba yun? Inaayos nyo? Mamalahan na rin, 30K. Dati, di ba, mga 18 lang yan. Mga 18 something. Malaki na. Eh, pero kulang pa rin ng 30K sa ano. Mahirap lang nga. Mahirap talaga. Mahirap. Mahirap ba yun? Eh, kaysa naman sa physical work, diba? Sa physical work, katawan mo ang gamit. Sa mga ganyan, utak lang. Pagod nga lang yung utak mo, kakaisip. Kahit saan naman, nakakapagod. Basta siguro mahal mo, ay basta gusto mo yung trabaho mo. Dapat hindi ka napipilitan. Dapat masaya ka sa trabaho mo. Kung hindi ka masaya, nako, mahirap talaga. Mas mahirap po yun. Mas mahirap yung physical. O, tingnan mo, pag nag-construction ka, katawan mo yung pagod na pagod, hindi yung isip mo. Tapos ang baba pa ng sahod. O, diba? Kahit anong mangyari, gusto mo magic, Pag utak mo ang gumagamit, yung utak mo nga rin naman ang pagod. Yeah. Tulungan mo muna ako, babae. Pagkain natin sa kanilang salad. Tsaka few of this. Ayun nga po, Magkukuha lang ako ng ano. Ano ba yan? Ba't hindi naman nila inuubos? Initin ko? Hindi. Yung spaghetti sa akin, di ba? Yeah, Pero initin ayun, ko. Hindi, mainit pa. Bigay mo na dun sa kanila. Magbibigay lang Bye ako po. sa kanila ng ilan, kasi Sige, yung- bye-bye kayo. At aakyat muna. Magtitira ako ng, sige na ako na. Magtitira lang ako ng 4 sa akin. Bakit? Kakain ka niyan? Hindi, kasi pupunta kami sa ano. Bayaran mo. Okay. nasa ang dako ng tayo. Kasi ito, bigay ko na lang to sa kanila. Tawagin ko. Kasi sayang eh. Hindi natin kinakalimutan ng ating pinagmulan. Kung may mangyari man hindi inaasahan, hindi magpapatalo ang ating pagiging masayain. At higit sa lahat, tayo ay makajos. Bye po. Sige, bye-bye. Thank you for watching. Bye. Ano? Kuha daw sila? Of course. Ito yung mga salad. Sad note. Oh, ikaw na lang kaya kumuha ng salad para... Saan pa mo ikaw nang Oh, kukuha? sige na, ako na nga. Sa mga kaibigan na nagpapasaya sa It's alright. Pa. Ano ba to? Pinalinaw ko lang ang labo ng camera. Saan ako? What am I doing here? Let's go. Ba't tayo nandito? Ano nangyari? Teka.
Hello for viewers. Bagong bathala ng mga nilalang sa bala. Sino ang tinutukoy ni Hapon na hinihintay nilang bathala? Hindi na yung nasabi sa amin ang aking nada. Sapagkat kailangan na namin umalis ng bala. Basta ang bilin niya, Nuno, importanteng malaman niyo ni Natera ang tungkol dito. Yak na magiging panibagong banta sa Encantadia yung bathalang yan, pati na rin yung demonyong Hagor na yun. Alam mo na, di ba? Mabaging Emre, sino ang bathalang ito na magiging banta sa amin? Saan siya manggagaling at kailan kaya siya darating? Hindi ninyo alam ang inyong ginagawa. May kapalit itong takda at delubyo sa inyong lahat. Isang sumpa ang babangon sa aking pagkawala. Ay! Sabi mo yung spaghetti kasi baka sabihin. Hindi naman sila pupunta dito, oh. Maghugas ng kamay. Oh, Punta yan, maghugas ng kamay siyempre. pinatay nila si Bathala. Labas ang malakas na kambal. Ay, mga sabi pa kaya naman pala. Oh, la. Nang ibabaon sa kapahamangan ang lahat ng aking mga nilikha. Ah. Siya. Pinatay nila si Bathala. Sana all pinapatay si Bathala. Ay, kaya pala nasira. May pinihit daw siyang ano, mga masamang nilalang. Ngayon, pinatay nila si Bathala. Ninyo ang ating bathala. Ngayon, Akip, Azulan, handa na ba kayo sa kahihinatnan ng inyong ginawa? Ay, pasaway. Ay, kaya pala sabi ni... Anong nangyari sa kanya? Kaya pala sabi ni Emre kay Cassiopeia, buksan mo ang palad mo pagdating mo sa Devas. Di ba? Pasok sila Summer, Third, Ali at Baka yun yun. Pasaway. Ah, baka siya yung magiging ano doon. Mag-ano kasi diba walang siyempre. and Erely para sa tropa ng Bedkada. Ang itataas ni na Marian, Ariane, Risha, and Arisha ang patera ng June Squad. Kanino Hindi ko pa masabi sa ngayon, apple pie. Apple pie, apple pie. Hindi, gusto ka na information na. Ang dala ng ano? Siyempre, alamang kakain sila ng naka-ano sa mga Sabi ko nga, discuss sa loob ng bahay ni Kuya. Just log on to gmanetwork.com/EBB livestream or simply scan this code. EBB Select. Oh my, pinagsisilbihan pa sila? Hello? Pwede naman silang magtanong kung nasaan yung mga plato. Online na, kanina mo na ang Wednesday. Ako na lang ang magla-live setting. CEO to live seller Pepito Manaloto. 7:15 p.m. Pagpayan na ng mga kontrabida. Hanapin na natin siya! This is it! Laban! Ah! Bye, bye, bye. Para. Daig kayo ng lola ko. Pinipilit ko lang nilalabanan kasi mahal ko siya. Miss ka na po namin. Kumaling ka na po sana. Yun ang wish talaga ni Josel, matagal na magkaroon kayo ng kasal. Parang ano kami kay Giselle, nanginginig siya. Sabado sa Wish Ka Na. Ay, nako. Wala ka ba talaga nakita, Abner? May gumagala na Ano? lang dito sa atin. Nanonood ka, magliligpit naman na tayo. Magbigpig muna tayo kasi para ano, para tayo dito magtagal. Ako na, magkamula. Be, di nga. Jessica Soho at ito ang gabi ng lagi.
KMJS Gabi ng Lagim, the movie magilapot sa mga sinihan simula November 26. Mahigit 1,800 istorya na ang aming naibahagi. Teritoryo ng mga crocodiles. Gagawa sila sa pagkain. Lahat ng pagod para sa ating haring agila. Kilalanin ang dalawang matatapang ng buhay nila. Born to be wild. Hindi patitinag ang aming paninitigan. Patuloy kaming maglilingkod ng buong puso. Hindi mapapagod sa paghahatid ng serbisyong totoo dahil mahalaga sa amin Ang inyong pagtitiwala at pakikiisa. para sa kabutihan ng ating bayan. Regular hair care can't No need to feel FOMO. Wala kang mamimiss na bakbakan at kilig sa Sanggang Dikit FR. Watch full episodes, access catch-up videos, and exclusive features. Visit gmnetwork.com/Sanggang Dikit FR now. Si Zeno naman, during rehearsals, siya naman yung nag-hold back. Siya naman yung nagpakita pero sakto lang. Pero dito naman sa live, binigay niya yung todo. So, really good. Hindi ako makapag-decide ngayon. And I would, if I may, just take a little time lang. Kasi hindi ko mapakawalan yung tatlo. So I just need a little bit more time para makapag-decision ako ng tama. Ang rason ko, I went for what I feel kung sino sa kanila ang talagang may gusto magpatuloy. And I felt that in the episode. Diana, as I said, from the start, she's a leader. She's a very skillful, experienced singer. She's been here before. She's back with a vengeance. Kaya lahat niya yata nasa kanya. So, good luck to you, Diana. You owe it to the next generation. Matuwa, tama. I'm Miss Elvira Yapko, Presidente po ng Anak TV Foundation.